So, what's up, what's up, what's up mga kabilog? Giniago ba? So, yun nga, today is my 6th day of here in Doha. 6th day of my quarantine today. So, yun nga, yun sa 5th day, sinabi ko nga sa inyo, yung result. Wala, hindi ko naantay ko dun sa kahapon, kaso wala pa rin yung result. So, ngayon, kanina umaga, nakakabilog. Ano ba sasabihin sa inyo to? Tumawag kasi siya, tumawag yung nurse na nagsabi sa akin kahapon. Negative tayo! So, ayun, makakabilog, negative tayo sa swab test. So, negative tayong walang COVID. So, yun. Yun nga mga kabilog. So, negative tayo. So, kanina umaga, siguro around mga 8 a.m. ata yun. Tumawag yung nurse sa akin. About nga dun sa result ng aking swab test. Na negative naman siya. So, thank you kay Lord kasi nag-negative ako, tapos yung mga nag-pray sa akin, salamat sa inyo kasi andyan kayo. So yun mga kabilog, negative tayo. So dapat kanina pwede na akong umalis kanina, kaso sabi ko dun sa parang kausap ko sa phone na receptionist ata yung sa baba, kasi after ko makausap yung nurse, yung receptionist yung kausap ko. At natanong niya kung gusto nyo daw lumabas, pwede naman. So, sabi ko bukas na lang. So, ika 7 days natin, lalabas na tayo mga kabilog sa bahay ni Kuya. So, yun mga kabilog. Yun nga, nung nalaman ko yung na, alam ko na, ano naman eh. Alam ko naman yung negative ako dun eh, kasi nga alam ko at naramdaman ko lang yun. So, yun, bukas lalabas na tayo. So, yun ang pinaka thankful ako kay Lord kasi nga negative tayo sa swab test. So, alam na rin naman yun ng asawa ko tapos ng family ko. So, lalabas na tayo sa bahay ni Kuya! So, yun, lalabas ko dito. Ang magbubuk naman sa akin is yung sa hotel na ibubuk nila ako from here, tapos papunta na dun sa titirang ko, sa room na titirang ko sa flat. So yun, 7 days, another 7 days na naman tayo dun kasi kailangan kong antayin kabilog yung mag-green yung aking yung application nga sinasabi ko ito. Yan, kailangan mag-green yan kasi kasi yellow pa siya ngayon kasi na-quarantine ako. So I need to wait na mag-green siya para totally makapag-work na ako. Siguro by first week or first ng October makapag-work na ako, makabalik na ako sa work ko. So yun, yun lang talagang share ko lang din yung ano, talagang napakabuti ni Lord kasi simula nung day 1 sa unang vlog ko hanggang ngayon, hanggang bukas at alam ko hanggang forever hindi ako papabayaan ni Lord yet. Thank you. Tapos pinapasalamatan ko rin yung mga kaibigan ko na andyan na tumutulong kasi ang hirap mga kabilog kasi nga unang-una, 'di ba? 6 months ako rin walang work, or 5 months mga ganun kasi March nandoon ako sa Pinas kasi nga. Kaya nga ako umuwi kasi nga para magpakasal ako. So 'yun, nakapagpakasal naman ako, nakita niyo naman yung vlog ko. So 'yun, kaya 6 months ako nawala. So ayun, thankful ako kay Lord kasi may mga kaibigan ako dito sa Qatar na nag-boost sa akin na bumalik ka, kailangan bumalik. Nandun yung tulong nila na kahit may sarili-sariling problema, andun pa rin sila, kumbaga andun sila tumulong. Kaya yun yung pinipipray ko kay Lord na si Lord yung magsukli sa kanila ng ginawa nilang tulong sa akin kasi sobra talaga.
yung encourage nila na bumalik ako dito para mag-work. So kasi dati noon kala ko di na ako makabalik, tapos basta kasi yung pandemic, iba yung nagawa ng pandemic sa atin eh. Alam nyo naman yan, sa lahat ng bansa iba yung nagawa, kaya yun. Kumbaga parang iniisip ko doon na lang ako, pero hindi siya inalaw ni Lord na yun. Kaya may ginamit si Lord ng mga tao, ng mga kaibigan ko na tumulong sa akin. Kaya yun, thankful din kay Lord. So, ayun mga kabilog, bukas lalabas na tayo sa bahay ni Kuya. So, ibablog ko yun. Abangan nyo ha, yung ika-7, ayun yung ika-7 day ko bukas. Kasi today, 6 day na siya. So, yun, i-compile ko yun. So, yun. Yun lang naman mga kabilog. Kaya, sabi ko nga lagi sa mga post ko, yun sa mga binablog ko, lagi lang tayong mag-pray kay Lord at huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Pag mawawalan naman tayo ng pag-asa, pray lang tayo kay Lord. Andiyan naman si Lord, alam ni Lord kung ano yung desire ng puso natin. I-ano lang natin kay Lord. So, yun mga kabilog, maraming salamat. At nadadagdagan yung subscriber natin. Salamat sa inyo yung mga nagla-like and share ng mga vlog ko. Ay, hindi man ako yung vlogger na malupitan, pero ginagawa ko lang din to kasi para parang masaya. Ma-share ko lang ba kung ano yung naging life ko dito habang naka-quarantine. Diba? Ganun lang din, share lang tayo. Katulad nga ng mga napapanood kong vlog na mga vlogger, talagang mga sikat, mga YouTuber. Nandun yung encourage nila kahit ang gamit ko lang is hindi naman kaanuhan na camera na maganda, pero still kung meron ka naman magagamit, kahit cellphone lang, okay na yan. I-share mo lang yung mga experience mo, kung ano yung gusto mong i-share, kasi itong vlog na ginagawa ko, alam ko rin naman na meron din mga taong nakakakuha ng kung parang lesson ba, kumbaga na ano nila na ganoon, may pinagdadaan. Lahat naman tayo may pinagdadaan mga kadlog. Eh nga lagi kong sinasabi sa mga vlog ko, huwag natin kakalimutan manalangin kay Lord. Lalo na ngayon na pandemic. So, yun mga kabilog. Yun lang, napakabuti lang talaga ni Lord, diba? Kahit alam mo yung tipong walang-wala na ako, syempre, 6 months akong mawala ng work, diba? Pero still yung blessing ni Lord, yung guidance ni Lord, nandun pa siya. Nandun at nandun, hindi niya ako iniwan. Tsaka yung mga kaibigan ko na nandyan, family ko na nandyan. Kaya thankful ako talaga. Tapos yun, lalaya na tayo. This is it, pansit. So yun, ang ginawa ko lang buong araw na ito. Kaninang 8 nagising ako, diba? Tapos yun, breakfast. Yan, yung routine lang din na ginagawa ko. Ginagawa? Yun din yung routine na ginagawa ko, bilog. So, yun, malapit na tayong magkita-kita sa labas, mga kabilog. Kaya maraming salamat talaga. So, ngayon, ang ginagawa ko ngayon is, ito nga, ginagawa ko yung ika-6 day ko na vlog for here in Doha, Qatar, quarantine. So, na-upload ko na yung 5 day. First to fifth na upload ko na, so abangan nyo tong vlog ko na to, i-upload ko na rin to soon. Sunod-sunod rin natin habang wala tayong ginagawa kasi mag-work na rin tayo by next week or first day ng October, work na tayo mga kabilog. So yun, maraming salamat mga kabilog sa mga nag-pray na nandyan na nakasubaybay sa mga tumulong sa akin. Thank you very much. So, yun mga kabilog, maraming salamat ha. Muli, lalabas na tayo sa bahay ni Kuya. Yay! At huwag natin kakalimutan mga kabilog, laging manalangin kay Lord. Unang-una yan, panalangin natin yung mga... Kahit simpleng yung kamag-anak mo, yan, panalangin mo. Tsaka yung sarili mo, ganun. So, yun, alam ko naman lahat tayo mga kabilog may pinagdadaanan. Kanya-kanya tayong pinagdadaanan problema, pero kaya yan. Kaya yan, kabilog, kaya. So, yun. Dito na lang matatapos ang aking vlog, mga kabilog. Maraming salamat ulit.
at nagawa natin na nakasurvive tayo sa araw na ito. Kasi ngayon ang oras na dito ngayon is 8:30 PM. 8:30 PM na siya. Gabi na. So, kasi mas prepared ko kasi mag-vlog ng gabi kaysa umaga. Kasi parang, yun nga. Paggabi kasi nakakuha ko yung buong nangyari sa buong araw. So, yun. Kasi kanina umaga, hindi na tapos-tapos yun. Eh, umaga kasi mga kabilog, pagising ko. Is today Sunday, di ba? So, nanood ako ng preaching ni Pastor Ronald, yung nagkasal sa amin ni aking misis. So, yun. And after nun, tumawag ako sa Pinas. Siyempre, kakamustan ko yung family ko. Kaya, yun. Maraming salamat. At nakasurvive tayo. At alam ko naman, hindi tayo papabayaan ni Lord. Lagi lang tayong humingi ng guidance lagi. So, yung mga kabilog, maraming salamat muli sa mga nag-subscribe kasi 139 subscriber na tayo. Kaya thank you. Malaking bagay na yun. Kahit na, hindi, sabi ko, hindi naman ako pasikat, hindi naman ako mag-vlog, pero okay na yun. Kaya maraming salamat kay Lord kasi nga, hindi ko ina-expect na ganun. Sa, kaya, so yung mga nag-encourage din sa akin mag-vlog, maraming salamat sa inyo. Kaila Boss Abe, kila Rex, kila Eds, mga yun, kila kay AJ, maraming salamat, kila Bebs Moto, maraming salamat sa mga vlogger na yan, mga YouTuber na yan. Kaya yun, thank you muli mga kabilog, so tatapusin ko na dito yung vlog ko. Magandang gabi sa inyo, lagi kayo mag-ingat, at kung hindi pa kayo na nakapag-subscribe, ginagawa nyo, mag-subscribe na kayo mga kabilog. Then, pa-click na lang din yung bell sa baba para lagi kayo updated sa mga vlog kong bago. So, yun. Huwag nyo kakalimutan mga vlog. Please like and share my YouTube channel para lagi tayo masaya lang. Yun lang. Gusto ko lang i-share experience sa inyo. Kaya mga vlog, God bless. Peace. Ingat. Keep safe.